Philippines! Hello guys! Anyway guys, meron akong nakita sa Facebook na hack. Ito po yung madumi nating galing sa basurahan na Ninja Turtle. Ninja siya guys. So, itry natin guys kung mag-work ba siya, okay? So, first thing first, we are going to season this. You have to season this, okay? First is you're going to put salt. Kailangan mong lagyan daw ng salt. So, yun yung sabi. So, tignan natin kung mag-work ba ito. Kasi nakita nyo naman ang dumi-dumi, di ba? So, sabi pa, lagyan natin ng salt. So, gaano ba karami yung salt na ilagay? Yun. And then, salt ba yun? Salt. And then, baking soda. Okay? Baking soda. It's gonna be covered up. I need to buy baking soda, guys. Kasi, look, it's gonna be covered. Give me down, honey. My husband is here watching, guys. Nanunood si Tommy, guys. He's down, okay? So, wala kaming battle na ngayon. So, ngayon, ganon, okay? This is our glazing. The glaze. It's like Put it in the oven and let it cook for an hour. yeah, put it in the oven. Just joking. So, ito siya, okay? Let's see kung mag-work ba ito. Kasi, meron doon na nakita natin nag-work talaga. Pero let's see talaga. I-try talaga natin. Pagkatapos nito, ang gagawin mo is ganituhin. Parang i-mix natin sila. Yung salt, baking soda, at saka yung ano. So, ngayon. The kids are hovering. Did you give them moans? You did? So, didiin natin didiin. Kung mag-work ba siya. Okay, let's see. Looks like meron pa siya guys. So, andyan pa siya. So, kung kayo nakikita ka, no? So, we have to find yung ating hand. Vinegar. So, ngayon guys, ikuan natin ng vinegar. So, ngayon, ang sabi doon guys, you cover it with paper towel, tissue, whatever. Paper towel is good. So, you cover it. And you pour vinegar in there. Okay? You soaked it with vinegar. Okay? Okay, that's good. That's good. That's good. And we wait for mga ilang seconds, okay? How many minutes? 10 seconds? 20 seconds? So, we wait. So, yan. Tignan natin, ha? Be amazed of this! Hala, what do you think of this? Is it gonna work or not? I have no idea. Good girl, Rox. Good girl. Yes, you are. You're a good girl. Thank you for doing that for me. I need you more. Oh, why there is still dark? That means I really don't do it right. Tignan nyo guys, tignan nyo. Diba? Nawawala konti siya. Konti na lang ang natira. Hindi talaga siya, nag-work siya kaunti. Hindi talaga yung talagang nalinis kasi, look, it doesn't really, it's still there, but at least before and after, it cleans. But I guess I have to scrub it good and then soak Can't it scrub it good because see the holes? These are in holes. This is in holes. So you got the chemical has to get it. Okay. So, there you go, guys. Nag-work ba siya? Konti. A little bit. Here, now watch. Try this, just because. Hi guys, good morning. Good morning sa inyong lahat. So ngayon guys, maglagay po tayo dito kasi meron po akong, hindi pa nga ako nakapagbihis. Meron tayong dito ano. Ilagay ko lang ito sila. And then ito dalhin ko sa labas. Ang dami ko kasi ditong ano guys, blanket. Ang dami kong blanket, ang dami kong comforter para sa bahay. And ngayon, ito siya is para ito sa winter. Ilagay ko lang ito dito. Itong, ano namin, puting bedsheets. Guys, ang daming comforter. Iwan ko that one. Let's go. Magtupi tayo ng mga damit ko. Yung mga damit ko kasi kailangan kong tupiin. And then, magbihis tayo mamaya. And mag-ready lang ako, guys. So, guys, magre-ready lang ako, guys. Maglagay ako ng konting foundation, makeup. So, guys, meron pa habang
na habang nagre-ready lang ako, meron lang akong, mag-response lang ako dito sa comment. Merong nag-comment something about, ano ba sa palagay mo, katulong ka talaga pag pag mag-asawa ka ng foreigners. So, yun. So, yun yung sabi niya. Tika muna guys ha. Mag-response tayo niyan. And ito yung gamitin natin is yung Wet n Wild na Photo Focus Foundation Matte. And yun yung gawin natin. Mag-foundation lang tayo. Ready lang tayo. Yun yung ano, yun yung masabi ko sa inyo. Na yun yung ibang sakit ng ibang kababayan. Hindi lahat, I said iba. Kasi mga tao dapat ano ha, ibang kababayan natin na yun yung tingin nila sa mga babaeng or sa mga Pinay, sa mga kababayan nilang nakita nila na may asawang foreigner. So, yun yung ano nila, yun yung tingin nila. Kaya, yun. So, iwan ko kung bakit ganun. Hindi ko talaga alam. Hindi naman ako katulong dito, ateng. Ganyan talaga yung buhay. So, ikaw dyan, ateng, kung nasa Pilipinas ka, ano yung, ano mo, papel mo kapag mag-asawa ka, wala ka bang gawin? Yun yung time na nag-comment siya, naglilinis ako ng bahay. So, yun ba, hindi ka ba marunong maglinis ng bahay ninyo? Takot kang sabihan ka ng katulong ka ng asawa mo, Pinoy? Hindi ganun eh. Hindi ganun kapag mag-asawa ka ng foreigner or kahit ano man yung color ng taong na yan, hindi ka katulong. Responsibilidad mo yan, ateng. Okay, responsibilidad mo yan na maglinis ng bahay, pagandahin yung bahay konti, linis-linis, laba-laba, labadabi-labango. Diba? Diyan sa Pilipinas, mga housewife, ang dami. Hindi ibig sabihin na katulong ka. Okay? Hindi ibig sabihin. So, yung mga maglilinis pala ngayon, katulong na pala yun. Yun na pala yung tingin mo, ha? Hindi po ako katulong. Naglinis lang po ako para naglinis lang ako, naglaba lang ako para hindi ako para may may magawa tayo sa pang-araw-araw. Yun yung tingin talaga sa iba. Pero, yan, salamat pa rin. Salamat pa rin sa panonood. So, ngayon guys, magkilay tayo guys, ha? So, salamat pa rin sa panonood. Pasensya na, nalubat yung camera ko. Ang ginagamit ko pa lang, guys, ito yung the best na L'Oreal Unbelievable Brow. Ganda siyang gamitin, guys. Yung, yun na. Simple lang, hindi ako master sa pagganito, guys. Yun lang, simple lang. And merong isang comment dito. Sino pa yun? Sabi niya, "Good morning, Miss Ann. Pahingi ng galing sa basura, Miss Ann. Kahit basta galing sa'yo." Top fan po siya. Si Mereniza Gallo Salis. Sis, ipadala ko yung box, baka mamaya or bukas. Ipadala ko na yun siya, ilagay ko na siya sa, ready na yung box guys, sa giveaway po natin. Ready na po siya, kapag i-upload ko na yung video guys, sa pag-giveaway natin, pag i-upload ko na yun na siya. Yung video na yun, i-share ninyo kasi doon tayo kukuha ng winner. So, meron tayong 2 winner guys sa Balikbayan box. So, pero guys, hintayin lang ninyo ha kasi matagal talaga yung Balikbayan box guys. Iwan ko kung bakit matagal yung Balikbayan box. And then, merong isang nag-comment din na salamat sa inyo ha sa mga supporters. Thank you so much. Yun siya guys. Hindi po ako katulong ni Mr. ha sa mga nagsasabi na kapag napangasawa, kapag may asawa kang isa ka ng katulong. Hindi po yan totoo. So, yun, hindi po kami ginawang katulong dito. So, yan. Lipstick lang tayo. So, hindi kami ginawang katulong. Naglilinis lang kami. Kasi, yun ganyan kapag may bahay ka na, kailangan kang maglinis. So, yan Pink pala ito, guys.
yung lipstick na gamit ko. May nagsasabi din na iiwan ako ni Mister. So, dahil sa mga pinagsasabi ko. So, yun yung mga taong, sabi pa, wish daw niyang iiwan ako ng asawa kong kano. So ang masasabi ko lang na yun yung mga taong wini-wish nila yung kalugmukan or gusto nilang malugmok yung, kasi masakit yun eh, yung iwan ka, masakit yun eh. Pero sa tagal-tagal, I think hindi naman talaga ako, I think hindi ako iiwan ng asawa ko ha. So yun lang yung pananaw ko, I think hindi ako iiwan ng asawa ko. I think kami na habang buhay pa kaming dalawa kami. So yun yung tingin ko sa mga nagwi-wish na iiwan ako ni Mister. So good luck sa inyo. Anong gusto niyo? 100? Mag-ano tayo, bet tayo. $100. So, kapag iwan ako, sa'yo na yung 100. So, yan. So yan. Wag nating i-wish na ganon. So, kasi may mga tao kasing mahilig mag-wish. Iwan ka, oy, I wish sana iwan ka ng asawa mo dahil ganyan ka, ganyan. So, kung ganito ako, kung iwan ako ni Tami dahil ganito ako, sana matagal na niya akong iniwan, di ba? Kasi matagal na kami nagsama. Sana iniwan na niya ako noon pa. Shout out sa mga magaganda kong mga viewers. Si Winnie from Tiong Quezon. Si Edna, hello sis Edna. Hello Elizabeth, Bikoy, hello, good morning. Violeta, Nora, hello sis Nora. Juvie Balikas, hoy sis, thank you so much. Nakita ko yung profile mo palagi dito ha. Thank you so much. At si Consolacion Elnar, hello, good morning, good evening. Milagros, hello. Hi Jim, kumusta? Hi Pearl, this is so si Chuna. Si Chuna's always been watching. Aurora, Pastor, Sean. At saka si ano pa? Si B. Hello B. Archili, hello. So, yun lang po. Salamat po. And anyway guys, so, thank you so much. So, kung iiwan ako ni Tami guys, kayo yung unang makaalam. So, kung iiwan po ako ni Mister ko, kayo po yung unang makaalam, okay? So, abang-abang lang guys. Abang-abang habang buhay. So, yun lang. Abang-abang lang kayo kung iwan tayo. Kasi kayo talaga yung unang makaalam kung iiwan tayo ni Mister. Pero kung iwan tayo, di ba? So, basta, tatanggapin natin yan. Huwag tayong pero for sure, hindi yan mangyari. Hindi yan mangyari. Yung asawa ko, hindi yan mabuhay na wala ako, guys. Charot. Hindi yan mabuhay na wala ako, guys. Charot. Di ba? Hi, guys! Hello. Dito na tayo sa bahay. And then ngayon, i-ano ko na to guys, dahil andito sa bedroom, linisin ko lang ito dito kasi may upuan dito, yung nakuha natin na itatapon sa, yung kasama si Brenda. Andito siya, so kailangan ko siyang i-move guys, kasi mas parang sumikip yung bedroom namin. Ang laki ng bedroom namin, pero parang sumikip siya. So i-move ko siya dito, yung bike ko is, nilabas ko siya guys, kasi hindi ko naman siya nagamit. So ngayon, tika muna guys mag-ano muna ako dito, maglinis muna ako kasi para ma-move natin itong so kailangan ko lang maglinis. Ganito yung buhay ko guys, kailangan maglinis. Hi guys, so ngayon guys, meron na tayong space. 'Di ba ang laking space na nakuha namin dito dahil sa couch na 'yan. So ngayon guys, ang ginawa ko is nilagay ko siya sa gilid diyan para siyang ganarn. Nilagay ko siya diyan kasi pwede naman ako diyan mahiga. Si Tami dito. Alam nyo bakit? Kasi si Roxy, nakikijoin talaga sa amin. So, kaya, yun, ginawa ko na lang siya ganun. Kasi, kung andito kasi yan siya, guys, ang laking space na nakuha sa bedroom. So, kaya, yun na parang, ang huot, parang ang sikip. And, naglalaba din ako, guys. Labhan ko to. Naglalaba ako ng blanket ni Misty. Naglalaba ako itong comforter.
So yun, and labadami labang walang katapusang laba. And so yun yung mga ganap dito. Si Tami may maginagawaan din ako. Lalabas na naman ako din kasi kailangan kong itanim yung mga binili ni Tami na blueberry at saka tignan nyo andito oh. Tignan nyo. I need an extra pair of hands out here. You need my hand? Humingi ng tulong. What's that for? Vlogging, Tami. That's how you call vlogging. Trying to fix his broken hose. I got a machine press clamp on this thing. And I'm not gonna get off this way. The only way that's gonna come off if I can cut it without damaging the hose end. Oh, you got it? The only way I'm gonna get it off. I'm trying to do it without cutting a piece under it. Wow. Is that a cutter? Yeah, but it's not really made for metal, it's made for wiring. Oh. It's the only one small enough. I got a big one, damaged hose. Okay, I should do it. Careful with your eyes, huh? Hello? Hello, what is that? There's, oh, that's the one. That's the end of it. It's a piece I put in the end. So this is a smaller one. Look. Yes, I said it, but they didn't have small ones. The only the smallest one they had was right there. This is smaller compared to this. Look. Look the difference. Itong blueberry na ito na lang yung itatanim ko dito. Kasi po si Tami bumibili. So ngayon, ang nangyayari, ako na yung nagka-andugaga kung saan ko siya ilagay. So ngayon, ilagay ko siya dito. And nakakaloka kasi hindi ako pwedeng meron pang isa doon. Oh. Kailangan ko siyang itanim. And then, ang problema kasi nito guys is, alam nyo na yung problema dito. Yung lupa namin is sobrang, yung puro bato. So, mahirapan ako nito. So, yun. So, itanim natin. Pakita ko sa inyo mamaya. Grabe yung panahon guys. Ang dilim. Ang dilim. Look, tignan nyo yung langit. Yung kapitbahay namin, nagkakat pa siya ng grass, oh. Ang dilim, grabe. Parang may thunderstorm ata. O, tignan nyo tong dalawa, oh. Looy, parang, bakit ganito, guys? Tignan nyo yung langit dito, guys. Ang dilim, oh. Hala, Han, look at the cloud. The thing, Han. Hala, it's really dark. Oh my God, Roxy. Grabe, ano ito? Hala, oy, nakakatakot man ito. Hala, oy, nakakatakot. Tignan nyo yung langit, guys. Ang itim. At saka yung mga ibon, iba yung iyak. Bakit iyak ng iyak yung ibon? Yun na, guys, yung tinanim ko, guys. Tinanim ko na black, yan? Blueberry. Yun siya. Pero guys, nakakatakot naman itong Guys, update guys, after all that rain and wind and everything, tignan nyo yung langit. Kaloka. After all that dark thing, yung langit is orange. O, diba? Update, wala nang ulan. Nandun tas Tami. Hi, love. Busy yan siya. Si Roxy takot sa Si Roxy takot sa... What is it, Roxy? Oh. Okay, let's go inside. Come on.